in 1.5 year when I started doing this. Alright, so nag-iba na yung takbo ng buhay natin. Okay? Paano nga ba ako yumaman? So, hindi ako masyadong mayamang-mayaman doon sa mga nag-expect na sobrang yaman ni Doc G. So, hindi tayo ganun kayaman, pero payaman tayo, okay? So, I have to admit that, okay? So, doon sa mga naghahamon naman ng Doc G, magkano may kayamanan mo? Doon sa mga nainis sa atin, mga haters, may haters din tayo, may bashers din tayo. So, sa akin na lang po yan kung gaano kadami. Pero at least, alam ko nag-improve ako financially when I started doing this one thing. Alright? Nung ginawa ko itong isang bagay na to, umakyat ang pera ko ng nagdoble, nagtriple, 4 times, hanggang sa, you know, masasabi ko nga na 6x, 7x, something like that. Okay? So, for 2 years, in the span of 2 years, actually, 1.5 nga lang 1.5 year lang. Okay? In 1.5 year, when I started doing this. Alright? So, nag-iba na yung takbo ng buhay natin. Okay? So, kung paano yan, bati muna tayo. Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so, malalaman nyo na ako ano yung sikreto ni Doc G. One, it's that process na naging sikreto din ng mga mayayaman na ngayon ko lang na-realize, oh nga pala, I need to do this. We need to do this para tayo yumaman, okay? So, bago yan, sa lahat na gusto magpa-coach online or personal, and sa gusto magpa-advertise ng business nila or properties, message mo ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, or call me 0939-525-4311. Alright, so, ano nga ba? Sa page ko po sa page na lang. Wag doon sa FB account ko kasi hindi ko lahat nababasa. Sa page lahat nakababasa ko po, okay? Alright, so, or mag-message kayo sa aking website na Doc Gigi Sunga, yan. So, may ano tayo dyan, may link tayo, inaayos lang natin yung link natin, okay? So, ano ba talaga yung nangyari, okay? Ano ang ginawa natin? Anong nangyari? So, pero bago natin sabihin yung isang word na yon, okay? Para ma-excite naman kayo ng konti, okay? Ito muna yung mga ginagawa natin na nakadagdag sa ating finances. Ito po mga to, products na lang siya. Products na lang na ginawa natin. Okay? Nang ginawa natin isang matinding sikreto. Alright? So, number 1, I use my skill, as you know. I have a high-paying skill, like being a speaker. Okay? I charge at least for 2 hours, 10 to 15,000. For the whole day is 25,000. For 4 hours pala yun, di ba? So, yan ang fee natin. Okay? So, ang target ko na nga lang at least twice a month. Okay? Kasi medyo mahirap mag-prepare sa mga seminars. So, mahirap po talaga. So, ang target ko na lang, baka 2 akong seminar a month. Okay? Like this May, meron tayo sa BNHS, Bata National High School. 4 hours tayo dyan. So, hello, abangan niyo po ako dyan. Thank you, Sir Jonathan Baldeo, the department head ng MAPE nila. Okay? Thank you po, sir, for inviting me. Okay, so, sa principal nila, maraming salamat din po. So, I have that high-paying skill. Second, I do coaching, online and personal. So, it's also a high-paying skill. I guide people, lalo mga OFW natin, o dito sa Pilipinas, how to start their own business, how to have a retirement plan, how to have additional sources of income. So, yung mga ginagawa natin, that's a high-paying skill. Okay? Second, nakapagpayaman sa atin. Ayan, of course, ating e-commerce businesses, alright? So, like, meron tayo, of course, number 1 is YouTube. No? Maraming salamat, YouTube. Malakpan ng YouTube. Salamat kasi ito na talaga yung, actually, si YouTube talaga nakapagpabago sa buhay natin. Mula nung nagsimula niya tayong bayaran, monthly, then hindi ko na-expect that I'm only working 30 minutes a day sa aking YouTube. For regular days like Monday hanggang Friday, 30 minutes lang po nilalaan ko sa aking YouTube channel. And it's earning me, it's giving me a lot of money. And sa umaga po, bago ako pumasok, as you know, I'm a full-time principal and Dean of Academic Affairs. Nagbablog ako ng mga 13 minutes. Okay? Tapos upload.
Pagdating ko, another 13 minutes. So, 26 minutes lang pala. Or minsan kasi nagiging 18 units or 18 minutes ang aking vlog. So, more than 30 minutes. Less or more than 30 minutes a day. Kasi after ko, hindi na po akong gumagawa. May gumagawa na ng iba. Basta nagpa-vlog lang ako. Ganito lang. Yan. Okay? Alright. So, that's one. Okay? Isa yan. Then, I have an ongoing e-commerce business. E-commerce po kasi ito, itong YouTube. One is, I have my website na I'm looking for business owners that you can advertise in my channel. So, pwede po kayong mag-advertise sa aking website. Okay? So, yun po ay business to business siya. Ibig sabihin, yung mga gusto mag-advertise ng business at gusto magkaroon ng business, pwede kayo magpunta sa aking website. Okay? At may mga nagpa-advertise na po. Meron na po tayong companies na nandyan. Okay? So, yan yung isa. Yan yung una pala. Alright? No, second na. Yung skill natin. Pangalawa, e-commerce. Okay? And third, na nakapagpayaman sa atin. Nag-start na huwag naman, masyado naman, para naman kasi baka ayaw nung iba ng pagpayaman. Ako, dagdag na lang na income. Nakapagdagdag ng income is sales. Right? So, I'm selling yung products ng iba. Services ng ibang tao. Okay? And I get commission. Okay? So, like, other products na minsan nakikita nyo po dyan, others are giving me 10% sa kanilang sales. Iba naman, pag nagpa-advertise, may initial payment na po yun. Okay? So, pag pinuntahan ko yung business nyo, ay in-advertise natin. So, pag binanggit ko sa YouTube ko, pag binanggit ko sa FB page ko, FB account, meron na po siyang payment. Binabayaran nyo na po ako. Okay? Binabayaran na nila ako. So, Doc G, ba't nagpapabayad ka? Yes, of course, this is a business. Okay? Business po siya. So, huwag niyo sabihin na, Doc G, ang dami mong, lahat ng tao nagbabayad na sa'yo, ang dami mong, sobra ka naman. Di ba may mga ganong kasing comment eh? Di ba? Tapos ang mahal-mahal mo. Ba't po ako mahal? Kasi that's my worth. Tingko yun yung worth ko eh. Kulang pa nga eh. Di ba? Mura pa nga eh. Pag nagtingin kayo international, they are doing the same thing, advising, coaching, triple po ang mahal sa sinisingil ko. And I think that's my worth. Yun yung worth ko as a coach. Yun yung worth ko as a vlogger. And as a doctor. I'm a doctor of philosophy. I spent a lot of money nung bago ako makagraduate from Miriam College. Product ako ng Miriam College. It's an exclusive school sa Quezon City. And I spent a lot of money there. Hindi lang nga perang tinitingnan ko doon, yung hirap how to become a doctor. Kaya po ako mahal. And I think, mahal ako kasi meron akong kayang gawin sa buhay mo. Ganon ka precious. Ganon ka halaga. Ganon ka relevant ang kaya kong gawin sa buhay mo. Okay? Alright, so, then fourth, meron tayong mga business, small business. Like, meron tayong overrun na binukas, local products, and class A, it's managed by my sister. And marami pa tayong mga gagawin. Marami pa tayong mga business na i-open natin, like real estate investment. Sa mga gusto mag-shareholder, message lang kayo. Pag final na, i-announce natin. Magkaroon tayo ng sarili din nating perfume, sarili nating brand, soap, yan, G soap, yan, G cologne, G perfume, yan ang mga gagawin natin. Marami tayong gagawin. I'm so excited. And right now, meron din tayong business na tutorial on e-commerce. Yung mga gusto magpagawa ng mag-start ng dropshipping, YouTube, website, yan. So, meron tayong tips. So, marami tayong mga businesses. Marami tayong maliliit na business. Like now, meron tayong jewelries, di ba? May beauty products din tayo, pero hindi ko sariling product. Great life. Gusto great life, yeah. Alright, so, paano lahat yung nangyayari, Doc G? Anong ginawa mo? For 1.5 year lang yan nangyari, lahat ng yan. So, nagkaroon tayo ng 5 investments. May real estate property na tayo. And nagkaroon tayo ng sasakyan, do installment, okay? Pero at least, so hindi na tayo nagka-tricycle. So, marami na bago sa buhay natin. Plus, family ko rin, of course. Sila talaga yung why ko. Sila yung reasons ko. My mother, sila yung reasons ko. Okay? So, ano ba yung sikreto ko? Eto po, dinulo ko talaga siya para tapusin niyo po yung video. So, diba? Wag na po yung mainis. Dinulo ko siya. I applied yung ina-apply ni Henry C, ina-apply ni Ty Lopez, ang ina-apply ni Dunlap, ni
ni Jeff Bezos, the richest man in the world, si Jack Ma. Dito sa Pilipinas, si the richest man is Manny Villar. So, I apply leverage. Leverage. So, ibig sabihin po, you're using other people's time, skill, para gawin yung dapat mong gawin. In other words, in short, I multiply myself. Okay? Merong gumagawa for me. I just do the planning, I just do the creative side, then sila nang gumagawa. Okay? That's leverage. Ginagamit mo yung ibang tao, you're paying them to finish what you need to finish yung task na hindi mo na magawa, sobrang busy ka na. You're paying them. Okay? For example, in my online business, YouTube ko, meron nag-edit. I'm paying her. Grade 11 student. Would you believe that? The one who's managing my YouTube channel is grade 11 student. I have my website. I'm paying him. My team, dalawa sila. Okay? I have my seminars. I have my other people who's doing other tasks for me. Marketing, poster. Yan, may gumagawa niyan. Sales, editing, and everything. So, meron din gumagawa ng mga vlogs natin. Sa ating mga business, merong namimili for me, nagbibilang, everything. So, that's my sister. Meron din nag-aasikaso sa BIR kasi naka-register po tayo, nagbabayad tayo ng tax. I have my accountant and other assistant. For my jewelries, meron din tayong isa. For my beauty products, my other sister. And other things na ginagawa ko at gusto kong gawin, meron tao that they are helping me, and that's leverage. That's leverage. Kasi ang dami ko pong gustong gawin at hindi ko lahat kayang gawin yon. I'm a full-time principal, as I've said. I'm working 8 hours a day, 40 hours a week. Alright? So, if you want to do the same, okay, isip ka lang ng idea, and kung hindi mo kaya, paggawa mo sa iba, just pay. Doc G, magbabayad? Yes. Alam mo, kanina may kaka-coach ako, sabi ko nga sa Australia, nagbabayad ka talaga eh. You need money to earn money. Di ba? Binabayaran ko lahat ng team ko. Binabayaran ko lahat yan. Ang daming nasa payroll ko po. Di ba? Pero sulit naman eh. Di ba? Pag nagbayad ka na, like, may team ka, gusto mong magkaroon ng website, magpabayad ka, syempre, wala namang libre, nagagawa ng website mo. Di ba? So, something like that. You need leverage and you need to pay money. Kaya doon sa mga walang yung doon sa gusto mag-negosyo, sabi nga ni Danla, if you want to have your business and you don't have money, don't start your business. Kasi gagastos ka eh. Mag-ipon ka muna, 10,000, 20,000, then go for it. Make team ka na, bayaran mo na agad, di ba? Huwag kuripot sa pagbabayad sa mga tao, okay? Okay? Alright? So, ayan. So, if you want to be coached by me, Doc, marami ka sinabi, pero gusto kong simulan, hindi ko maintindihan yung sinabi. So, message mo lang ako sa aking, sinabi ko na, FB page, ayan. Para masimulan natin, may schedule natin ang coaching and tutorial. Alright, so, and May 11, nasa ano tayo SM North. Dalawa yung ating meet. Actually, isa lang yata. So, may slot pa tayong dalawa. Mag-message lang kayo sa akin, okay? So, please share this video sa lahat ng kaibigan natin, OFW, dito sa Pilipinas. Para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!